Magandang umaga, tanghali o gabi mga kapatid. Actually, it's morning. So, hindi na ako napag-video after nung mag-grocery kahapon. Anyway, umaga na. And I'm having breakfast with my little princess. Sarap na sarap siya sa almusal namin. So, nagluto ako ng hindi yan danggit, salay-salay yan. And of course, fried rice and then egg. Magbe-breakfast muna kami and then itutuloy ko na yung gawain natin kahapon, no? Simulan na natin. Simulan na natin baklasin yung mga natitirang yero na yan. Okay, so pinasok ko muna dito yung ginagawa natin kasi medyo umaambon.
Oo, kaya sabi ko papasok ko muna. Anyway, ang gagawin na lang naman natin, ito, tatanggalin natin. Ito hanggang dito. Ito, tanggal. Tanggal. Yon, tanggal yon. Itong buong to, basically, itong buong ito, yan, tatanggalin natin. Pati ito, ikakat na lang natin yan. Hanggang dito siguro, ikakat natin. Tapos, pati ito, yan. And then pagkatapos nun siguro, pwede na tayo magsimulang mag-asinta sa pagwe-welding. Pati pala ito, tatanggalin natin. Yan, tatanggalin natin. Titingnan natin, gagawa natin ng bracket dito sa ilalim. Okay? So sana gumanda yung panahon. As you can see, medyo makulimlim. Dahil mangga, tingnan natin kung ano matatapos natin. So we'll see. Okay? So sandali lang, putulin na natin tong mga to. Okay, so naputol na natin yung mga bakal, yung mga dapat tanggalin kagaya nito. Tinanggal ko na to para daanan siya. Pati yung sa ibabaw, yung grill, tinanggal ko na para lalagyan na lang natin ng upuan. Ngayon, ang kailangan na lang natin gawin, by the way, yung mga pinagputulan, ginamitan ko rin ng grinder para yung mga matatalas matanggal, no. Ngayon, ang kailangan na lang natin gawin, yung sidecar at saka yung e-bike, iaasinta na lang natin, and then i-welding na natin, no. And then after nun, tingnan natin kung balanse, no. Okay, so ang gagawin natin ngayon, kukunin muna natin yung welding machine doon sa ankle ko. Alright, so let's go! So, ayan, nakuha na natin yung welding machine sa ankle ko. As you can see, pawis na pawis ako. Kasi, umulan sa labas, tapos biglang umaraw na naman. Kaya dito na lang tayo mag-welding. Tapos, yung aso namin maingay na naman. Anyway, mag-aasinta na tayo, which I did already. Nag-asinta na ako. So kung makikita nyo, pinasinta ko na ito, i-weld na lang natin ito dito. Itong part na to. So, set up ko lang yung welding and then we'll start welding.